for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love routine, never break apart. And we're moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Hello mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-Facebook, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Yan! Good morning magandang tanghali sa ating lahat at first day ng February ngayong araw, diba? Napakasaya! Marami na namang magkakaroon ng magnitude sa mga lugar dyan, you know, di ba? Ayan, hello sa mga, ayan, may nagpapatulong, ayan, hello sa mga nanonood ng Almusal Club ngayong month ng February, Monday, February 3, yan, 3, yan, sobrang sakto po ng panahon ngayon sa February, di ba? Sobrang lamig, parang mga puso nyong walang jowa, malamig. Ayan, babatiin ko na sila. Jana Gabika. Uy, bago to ah. Na-miss ko si DJ Ayi. Sorry, wala siya. May ano lang. Sash pa lang yung kanya, sash. Sash, wala pa siyang corona. Sash pa lang. Joke lang. Ayan. Hello din kay Victor Timbang. Ayan. Nahalingan ko yung pinagsasalitaan niya. Teka lang. Yak! Teka lang. Yan. Hello sa inyo kay Jessica, kay Nes Mendoza, kay Bin. I love you. Yan. Kay Christine Joy Serrado, Victor Timbang, kay Louis Arcelias, kay Madrid Philippines, at kay Kimberly Pains, kay Errol John Manalo. What's up sa inyo? Nandito kami ngayon sa Manila. Ayan, ipapakilala ko na po, tama na ang kawalang kwentahang bagay. Ipapakilala na natin si Kim P. Hello, Madrid Nation! Ayan, kung mababasa nyo guys, yung description namin nakalagay, may kumakalat na virus sa Almusal Club at kagagawan yan ni Rupi. At ano nga ba yun? Yun po ay ang corny virus. Ayan. Ayan, hello sa inyong lahat. At syempre, first Monday ng February ngayon, kaya naman ilang araw na lang mag-countdown na kayo dahil araw na ng mga broken-hearted. Ayan. Si Errol daw nagpapabati. Ayan. Hello kay Errol. Hi, Errol. Batiin. Sabi ni Samir, anong magnitude daw nung mo? Anong magnitude mo, Rupi? Magnitude 999. Ayan, hello kay Mr. AJ Guache, kay Louis Arcelias, sabi niya nanlalamig si Master Rupi. Ayan, first Monday ng February and syempre, advance happy birthday
birthday kay Victor and belated happy birthday kay Dr. Tanya. Yan, pa-cake ka naman. Ay, mga solid Almersalers natin yung mga yan Patikim eh. naman ang mga cake nyo. Oo, sabi niya, Yan. wait lang. Ayan, Yan. halo kay Christine Joy, Serato kay Bill. Habay na habay yung corny virus pero dami ko tawa dun sa video na yon. Ano ba yung corny virus? Alin ba doon? Alin doon? Yung maraming definition. Ayan. Hindi siya Valentine's Day yung dadating na February 14. Ano yan? Siya? Single Awareness Day. Ano Diyan yan? mga naglalabasan yung mga broken-hearted. Nung elementary ako, ang tawag dyan ay Valentine's. Valentine's. Valentine's Day, di ba? Ayan, halo, Yan. Jessica. Ang tagal. Ayan, guys, excited na ba kayo sa ating mga games today? Guys. Please comment ready kung kayo po ay ready Sa na. mga may mga jowa po, Ayan. please comment ready. Yan. Paano pag wala silang jowa? Ano, pag wala kayong jowa, please comment. Ano bang mga na-comment? Ready, di. Ayan, sabi ni Jomay, halo, shout out, Ayos te family. Ayan, Ayos te ba halo. kayo dyan? Ayos ba kayo dyan? Ayos te lang kami! Ahu! Ayan, dahil wala si DJ Ai ngayon, tayo muna guys. Yan. Sasama-sama. Kaya lumalapit yung corn dog eh. Yan, halo kay Alex Gaviola. Hi, Alex. Hi, Alex. Naka-ready na sa bahay yung niya, yung t-shirt niya. Nag-comment na sila ng mga ready. May mga jowa tong mga to. Ayan, ready na si Jana. Sabi ni Samir, kaya ko to mag-isa. Yan ang comment ng mga single. Ayan, nalasing daw si Diartanya kagabi. Sobrang Pa-shoutout nga pala sa Binmalay, Pangasinan, Ayan. Kalutan, Halo. and Dalan 2020. Thank you for having me and for sponsor Wow. ng True Grills and Table. Love you, Ayan, Mayor. ready na ba kayo Yeah. guys? Please comment ready and mag-heart track and like. React na kayo para simulan na Yan. natin ang ating I-like mga nyo na, i-like nyo games for today. I-like nyo na! Like nyo na. And syempre, i-share nyo na rin guys ang ating Ayan. stream. Ready na ba today. kayo? Ready na ba kayong mag-celebrate ng February 14 tapos manood kay Bella Padilla na heartbroken na movies? Diyan lalabas yung mga broken-hearted eh. Hindi yung may mga jowa eh. Yung mga Hindi na uso yung mga jowa. broken-hearted. Oo. Yung mga jowa, nagpaparami. Ayan, comment Jowa. ready for single, sabi. Ayan, comment ready for single. Konti pa lang nagre-ready, kaya And mag-ready for na kayo taken, guys. mag-comment kayo ng ready din, ng may maraming Y. Ready! Ready! Yan. Ganon. Dali, malalaman natin kung sino ang mga may jowa dito at At saka wala. walang jowa. Yan. Sa Dito mga, tayo magkakalamanan guys. sa mga may jowa dyan, magpatubo na kayo ng bigote. Ayan, sige na nga, ilabas na natin ang ating All-time unang game. favorite. Yan. Ang Yes. all-time favorite ng laro ng Madrid Nation. Ayan, hangman ang ating unang Nawala. favorite. ang ating unang favorite game. Saan yun? Ikaw yun? Ayan. Ayan, may Ayan. nag-comment ng ready. Ayan, si Esa, wala siyang jowa. Si Heller Gabo, walang bakit jowa. walang jowa to si Esa? Pag nagka-jowa yan, Dalawa mapapalitan na yung sila. pangalan niya. Magiging Dalawa. dalawa o kaya duo. Ayan, ready na Ayan, sila. si Andy A. Balinas, ready! Ayan. Isa So, rin si siya. Mr. AJ, ready. Pag maraming Y, di ba yun yung mga may taken na? Ayan, may Oo. mga jowa sila. Hindi, Si- pag maraming Y, yun yung walang jowa. Ah, meron. Sabi mo kanina. Sabi mo pag walang jowa, mag-type lang ng ready. Ready, O, tingnan mo si Bin, meron. Si AJ Guache, walang jowa. Oh. Walang jowa, ready lang. Ready. So, yan guys, Kasumbong para kita. sa ating unang game. Ano bang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Easy daw, easy. Extra medium. So, dito guys, ang ating number 1 rule, kailangan 2 lobo lang ang mapaputok nyo para Yan, makuha naubo ang na po ating si- 300 pesos pot money. Ayan ako. Last week, grabe yung pot money namin. Imumog Umabot mo ng kasi. 1,500 pesos. 1,000? 1,500. 1,000.
Yan. Ah. Hindi pa siya napapadala. Guys, sa Abangan mga nyo lang yun, guys, nag-aantay kasi ng na ano, ano sa siya, mga request. nag-aantay ng tigpa 500 nila, Oo. nasa amin na, nagastos ko na. Joke Ayan, lang. nag-comment si Jessica. Sabi niya, easy. Si Jana naman, extra medium. Isipon ako, grabe. Ayan. So, kayo ba guys? Mag-comment na rin kayo kung ano bang gusto nyo. Easy, medium, Or large. hard. Yes, man. Please like Siyempre, and gusto share. nila hard. Malapit na Valentine's eh. Guys, mag-comment na kayo, please lang. You know. Ayan, si Eller nag-comment. Sabi niya, hard. Ayan. Paging ITD, hindi po ako makapag-play ng aking Amo So Naglalag Club po ang aming internet. live. Yes. Yes, sabi ni. May Ayan. mga nagko-comment na ba? Wait lang, i-refresh ko lang. Yan ang tunay na virus, Rupi. Yan. Iba ang tunay na virus, si Jake. Wait lang. Di ko mabasa yung mga comment nila. Ayan. Ayan. Easy Ano daw, ba? easy. Easy Easy mo or na, hard? easy mo muna. Sige, mag-easy muna tayo. Ayan, dahil wala si DJ Agi, andyan po ang kanyang familiar na owl. Ayan, para sa ating unang set, ang ating category ay Pisan Pakibasa. Ay, Rupi pala. Ang ating category ngayong larong ito ay famous character. Famous character Yay. with 2 words. Yan, Tama? sabi ni Errol John Palisok Manalo, isa lang ang kasagutan para sa mga single. Swipe to the right. Eh, Parang alam ko yun, ah. Ganon. Thunder? Kinder. Kinder? Okay. Ayan. Sabi ni Bean. Ayan. Sabi ni Sabi ni Zenmaster. Zenmaster, Errol, hi yan. daw. Hi from Ay, may our flying kiss pa nga sa akin Zenmaster. Inilagang ko lang eh. Sa'yo daw pupunta. Errol. Sabi ni Bean, letter A. Is Famous no. character, Is guys. Snow White daw. Kailangan 2 balon lang yung mapaputok. Yes, letter A. Ayan, may letter A. Sabi ni Jessica, letter S. Ayan, it Alam niyo kung ends saan, with letter S. kung kayo mga single, dito sa likod namin maraming single kasi bawal dito magrelasyon. Sabi ni Victor Timbang, letter E. Letter E. Letter E. Walang letter E. So, ano pa? Hindi siya si Snow White. Meron na tayong letter A and letter S. Sabi ni Bean, letter R. Letter R daw. Yan. Yan, minabati ko si Marlon. Ayan, Yan. may letter R. Hi, Marlon. Ayan, ang ating mga Yan. solid, almusal. Solid almosalers. Di na nakarating talaga yung chichirya. Asa na yun? Ayan na, meron na tayong A, S, and R. Hindi Yan. siya si Snow Tsaka White. i-shoutout natin si Andy Montilla. Kasi Ayan, nagtatampo lalo. yun. Araw. Sabi Hindi ni mo na Jomay. binati. Letter I. Sabi ni Jomay. Yan, sabi ni Jamay. Ayan. Sabi ni Kamusta Victor ka and ni na? Bin, letter T daw. T. Letter T. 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 Ayan, walang letter T. So guys, pag may pumutok pang isa. So guys, alam niyo na, walang Oo. letter T. Pwedeng si Snow White yan. Si Hindi. Cinderella. Wala silang T ah. Cinderella. Wala naman T si Walang Cinderella. T. Di ba? Ayan na, pag may pumutok pang isa, wala na tayong pot money. Teka lang. Ispray ko nga to. Ayan, alolo kay Mr. Jomar Solomon. Si Prince Charles nga ba hindi? Kasi may letter I sa kanyang second word. Sabi ni Bean, letter C. Sabi ni Errol, ay mali pala. Yan. Minsan, pag nagkakamali sa buhay, hindi mo na matatama. Pumutok na. Pumutok na. Panagutan niya yan. Panagutan niya. Hoy. Ano yan? Meron ba tayong letter C? Try natin ng letter C.
Letter T. Ayan! So, ibig sabihin lang guys ay wala na tayong pot money. Hindi ba yun si Chris Angel? Ayan. So, bukas guys, ang ating pot money is worth 400 pesos. Ano ba pag sinabing na po. famous character? Yung mga sikat. Hindi, I mean, it's a cartoon or it's Halo-halo. it's a tao. Oh, di, pag famous people, Yung mga tao, pag character yung ginanapan nila. oh, okay, hindi siya, si Arnold Schwarzenegger. Oo, Terminator siya, ganon. ganon. Sabi ni Victor, letter O. Sabi ni Esa, letter baka naman, Zen Master. Letter O and letter U. Try Yan. natin. Mamimigay na naman po ng chocolate ang aking Zen Master. Ano? Yan! Chocolate! Grabe, pakita mo nga yung ibibigay mo kay Kim. Ayan guys, try natin ng letter O. Ang hatid sa inyo ni Zen Master, Langka Ito Ugol. ay patnubay. Hala! Ayan. Ano? Ano yan? Kay Ruby lang ka sa akin, Kise. Ayoko na! Meron ba tayong letter O? Try natin ng O. Siyempre, thank you Zen Master sa Talagang kanyang early papanindigan mo to, Zen Valentine's Master. chocolate. Papalit yung perero. Sabi ni Christine. Sabi ni Ay, di na- Christine and ni Victor. Dinagdagan! Dinagdagan! At least dalawa binigay sa'yo, no? My goodness! Chocolate. Sabi nila Ano letter ba naman P. yun? Try natin ng letter P. Trade dalawa sa isang Walang letter P. Ayan, present na si Pisan. Hi, Pisan. Hi, Jex! Manaba. Kamusta Hello. ka na dyan sa Canada? Sabi ni Victor, letter M. Isang pupunta rin yung Almusal Club sa Canada, makikita mo. Oo. Canada goes to Almusal Club. Parang mali yun. Baliktad yun, ha? Siya yung nag-adjust. Yung Canada na yung nag-adjust sa amin. Yung Canada na pumunta sa Almusal Club, di ba? Ayan, sabi ni sabi Proto ni Baggins. Jomay. Ay, Jomay and ni Samir, letter F. Eto, tama na si Alex. Letter F. Kilala mo ba si Proto Baggins? Hindi. Yung sa ano yan eh, yung sa Sa ano yan eh? Ano Lord of eh? the Rings, yo! Oh. Si Bilbo Baggins tsaka si Frodo. Try natin Miss Zen ng letter F. Fa. Ayan, meron bang F? Meron, Pisan, teka hindi lang, ko teka lang. makita. Ito na, makukuha ko na yung F. Guys, nakikita niyo ba ito, guys? Ayan, meron tayong letter F. So, si Salamat. Frodo Baggins nga ba to? Sabi ni Yes, Pisan. Hi, Frodo Chris. Baggins siya. Malamig. Oh, Pisan, malamig dahil malapit ng Valentine's. Yan. Sus, nilalamig ka pa ba sa lagay na iyan, Pisa? Ayan, sige nga. Try natin kasi Frodo Baggins nga ito. Try natin ng letter B. Baga ano? Sana pang wala? Check mo. Letter G. B. Letter B. B. N. Letter N. And letter N. Yan, teka lang, kakausapin ko natin si Pisan. Ang galing naman ni, Alex. Siyempre naman, Pisan. Sa lagay na yan eh, nilalamig ka pa, ha? Oo nga eh. Abay, in love ka eh. Dapat mainit. Yan. Ganon, hindi malamig. Ayan! Ayan, so congratulations Alex Gaviola. Ikaw ang aming first winner today. Ayan! Tinatanong ng ating Ni. isang almosalers kung bakit daw ba absent si DJ Aji. Nagkaroon po siya ng sash virus. Nag-sash. May sash po siya. Wala pa siyang ano. Wala pa siyang corona. Oo, sash lang. Candidates. Oo. Baliw. Pero ayan guys. Joke lang. Sana naman. Get well hindi. soon, DJ Ai. So, ayan guys, para sa ating second set, anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Dapat pala. Sabi ni Samir, may nabibigay din daw ng chocolate sa office nila. Dapat pala, bago ka magsakit-sakitan, pag 2,000 na yung pot money. Para ikaw din yung makakalaro. laro, di ba? Ayan, maraming sumagot ng medium. Sabi ni Errol, Victor, Jessica, Jana, medium. Kaya let's try medium para sa ating second set. Ang ating category ay... Rupi, pakibasa. Ika lang, nakain ako.
Ang Ano? ating... Yeah! Kain kasi ng kain. Nalunok ko po yung almond. Nacho-choke. Ang ating category mo ay Great Vocabulary Words. Ayan, great vocabulary words. Solid yung pag-choke mo naman Sabi ni ano to, Jenner Yan po, ang Yasli, sabi niya pa shout out po sa GM. Teka, yan po ang si napapala May. pag Ayan, hindi binigyan. hello. Guys, babala ko sa inyo, pag di kayo binigyan ng tsokolate, wag na kayong kukuha nang hindi nagpapaalam. Nacho-choke Bakit? po. Ayan, get well soon daw, DJ Ai from Jessica. So ayan, let's input letters muna guys kung ano ba tong great Teka, vocabulary may tanong ako words. dito kay Jessica. Jessica, saan nakukuha yung well soon? Yung? well soon. Well soon. Ano sabi niya? Tubig yun. Get Ah, well soon. Well soon. Pwede bang Ayan, sabi bakit daw dalawa lang daw tayo? Ruby. Kasi... Absent si Ayan guys, may sakit, May sakit po ating DJ Ai. Kaya ano yun siya, mag-comment kayo get well soon para kapag pinanood niya to, mababasa niya. Pwede bang palagay mo dyan sa DJ Ai na yan, may sakit? Ang dami na sumasagot, sabi ni Jenny, letter A. May mga sumasagot, definitely, infinity. Ayan na nga Ano? ba? Ayan, tumawa May letter na. A ba? Coronavirus A. alert daw. Ayan, may letter A. Sabi nila, letter I. Ayan na po ang I. coronavirus ni Rupi. Oo, hindi siya definitely, hindi rin siya infinity. Yun. Infinity? Baka naman Serenity. T-berry. Try natin ng letter I. Maraming sumasagot Prosperity. ng I. Walang letter I. Ayan, halo-halo Walang kay letter Jenny I. Remo. Hi, Hindi Jenny rin Remo. siya attached. Beautiful. Hindi rin. Beautiful. Malapit na tumama yung beautiful na yan. Ayan. Sabi niya, get well soon. Ayan, oh, kuha ka daw ng soon. ng well soon. Sabi ni Jenny, birthday. Ayan. Hindi, wala tayong letter I. Pero may A, ha? Oo, may A, pero walang I. Ba nalagay dyan, ano? Chorba Day. Sabi ni Victor, letter E. Oo nga, pwede, oh. Ayan, maraming letter E. Si Jessica, sabi niya letter S. Ano yan? Elegant? Walang letter S, so pwede nga yung elegant. Elegant? Tama ba Elegant. Oh, hindi ko G-A? mabasa eh. Ayan guys, ang ating hangman first winner ay si Alex Hindi siya gun. Gaviola. So, sino kaya ang sunod? Informal daw. Hindi, may letter E tayo. Hangman, may Ang tagal nila mahulaan yung ano ngayon May ah. 2 winners pa raw, Hangman. Sabi ni Mr. AJ Guache, pakibasa. Ethereal. Ethereal? Try natin ng letter T. Alam niyo ba, na-review ko sa Oy, CCTV. may letter T. Ayan, marami na sumasagot. Mukhang copy-paste na to. Let's try letter H. Letter H. Letter H. Letter H. Letter H. Letter. Baka machuchoke ka na naman ha. Baka sumabog na sa ilong ng tubig. Letter L. Grabe naman si Mr. AJ oh. Letter L. Gato uminom sa commercial. Sige, pag yan natapon sa laptop. Letter L. And letter, ano na lang color? Anong color? Letter R. So ayan, ang tamang sagot guys ay ethereal. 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 What does that Ethereal. mean daw? Ayan, so congratulations Mr. AJ Guacha, ikaw ang aming second Ay, tanongin winner. yung pag-inom ko ng tubig. Yun. Ha? So, ayan guys, meron pa tayong third set. Kanina nag-easy tayo, nag-medium. So, mag-hard na ba tayo? Yes, mag-hard na raw tayo. Ayan, hard na daw, hard na Samahan daw. mo na na. Sige. Hazel. Na?
Yung heart, sama mo ng chaser. Chaser! Yes! Ayan na, sige, mag-heart tayo pa. Ano yung sabi ni Madrid Para Philippines? sa ating last set. Hanman. Hanman. Parang gustong-gusto na nito mag-Valentine's ha. Nabigot po ang ating Madrid, Philippines. Ayan, parang si Rupi daw, minsan lutang. Sino sabi? Sabi. Sige, mag-heart tayo para sa ating third and last set. Ayan, sabi ni Yay. Errol, heart please, parang puso niya. Yes po. Yan. Ayan na, hard ang ating category. Ay, ano yan? Pakibasa, Rupi. Ang ating category ay praises. Praises. Tawag, katulad ng praying. Yan yung past tense ng praying. Praises. Naalala ko, speaking of past tense, si Rupi pag mag-English lahat, past tense. Alam mo bakit? Gusto kasi mabilis. Tapos agad, ganon. Tapos agad. Ayan, sabi rin ni Samir, hard, please. Parang siya. Malayo pa ang Valentine's, guys, ha. So, yan ang ating, third and last set is Yan, gagawan na natin ng mga praises. puso-puso yung ating hangman. Ayan, sumagot na si Victor. Sabi niya, have to be. And syempre, andyan na si Dear Tanyan, ang birthday girl. Oo. Ayan, Sabi niya, belated girl. Belated happy birthday, Dear trivia na Tanyan. babasahin lang po natin ng And kay comment. Kat Ferrer. Hello. Uy, masarap yan. Ay, Chocolate na yan ah. Ferrer. Ferrer. Oh. Woo! Ferrer. Woo! Ayan, basahin naman natin ang ating subscriber na si DR Tanyan Nguyen. Dahil magiging Sige nga, magiging basahin. wanted parang radyo. Oo. Valentine's Day It's is not just for lovers. While we celebrate Valentine's Day, appreciating those we love, we also should take time for ourselves and appreciate where we are in life. Yeah. Ang madaling salita, Valentine's Day, i-appreciate nyo na lang yung may mga jowang iba. Kung anong meron kayo rin. Kung wala kayo, i-appreciate nyo na lang yung jowa ng iba. Okay, guys, laro na ulit. Sabi ni Victor, have to be. Sabi rin niya, love to In be. me. Sabi niya, lean God on me, series, how, Lord of us. About of us. Sige, let's try letter A. Letter A, sabi ni Ayan. Hindi siya about, hindi rin siya lean. Sabi ni Jessica, letter O. Letter O. Letter O. Oy! Ayan. Two. Love in me, Wala wala rin tayong above letter us. O. Sabi ni Victor Timbang, letter E daw. E. Letter E. E. Hindi, walang A. Hindi rin siya part of me. E daw, sabi ni Victor. Wala Wale. tayong letter A. Sabi ni Errol John, letter L daw. Letter L. Wala. Sabi ni Victor Hindi siya Timbang, love. need to do. Walang Sabi E ni eh. Kat. Hindi siya. Sabi ni Kat, keep it up. But Walang E, meron walang tayong E, letter walang E. O. And walang letter E. May jowa ako. Heist. Walang A, walang E. What to do? Hindi siya well, hindi siya back. Ay, pwede to. Pwede yung just Ito, do it. Just do it. Nike yan, Nike. Sige nga, let's try letter J. Letter J. Oy, may letter J. Letter U. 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 Ten. Yeah. Letter S. Romeo. Letter S. T. Ilabas na natin. Letter T. Ilabas natin. T. Letter T. Ilabas na natin ng T. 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 Letter D. Letter D. And it. Letter T. Ayan. So, congratulations, Victor Timbang. Ikaw ang aming third winner. Kaya naman ito na guys, ang ating winners para sa ating unang round. Sabi ni We Kezi. have Dax. Alex Ito naman ang Gaviola, pangalan nito. Mr. Kezi Dax. AJ Guache, and si Victor Timbang. Ayan, makikita nyo guys. Subscribe
subscribe the Almusal Club. Yes. In YouTube and Facebook. Yep. Ayan. So, congratulations guys. Ilabas na natin ang ating second game. Yun po ay ang Words Matrix. Yan, ang paborito ng mga mahihilig maghanap. Ayan, nice daw. Ayan, si Resty daw yung nanalo. Wait lang, i-check lang namin. Ay, oo, si Resty. Sorry. Si Resty ang nauna before si Victor. Yan. Oh, nakita namin, Nagpapasalamat kami sa mga honest naming Ayan. almosaler. So, ayan guys, si Resty pala ang ating third winner sa Hangman. Sorry. Sabi ni Teo, Ano? Sorry, ako po ang winner. Scam. Ayan guys, sa after ni Resty, si Victor pala ang second. Okay. Basta yun guys, ang nanalo po ay si Alex Gaviola, Mr. AJ Guache, and si Resty Gapul. Ayan. Ang ating category sa ating Word Matrix ay Valentine's Day Valentine's Gifts. Sabi So ni- dito guys, kailangan nyo lang hulaan ang ating category na yan. And syempre, isama nyo na rin ang row and column kung saan nyo nakita Ay, ang si Teo first pala raw na una. letter. Wait lang! Nagtatabunan na ng mga sagot. Wait lang ha. Si Victor, si Resty, hindi ko na siya maback. Si Resty ang sa amin. Sorry. Di ba, pwede pa kayong manalo, guys. So, ayan, sabi ni Dear Tanyan, food bouquet. Meron ba tayong food bouquet? Ay, hindi. Ay, oo, meron. Si Dear Tanyan, food bouquet. Niririgalo ba yun? Oo, di ba may mga ganun na yung mga chocolate? Puta, Ganon. kala ko yung mga karinderya. Chocolate. Yung iba nga, madaming pagkain eh. Ayan guys, huwag niyong kalimutan. Alin? Ang first letter. Line. Ang first letter. Wait lang, mag-ano ako. 1, 2, 3. Okay. Asawa ni? Marie. Ayan. Sabi ni Samir, chocolates. Meron ba tayong chocolates? Meron. Opo. Si Zen Master, maraming chocolate. Ayan. Ayun. Sabi niya 11G. Pwede ba? Sabi ni AJ Guache. 11G chocolate. Sabi ni AJ Guache, 11L. Ay, G. Philo. Guys, may isa pang bouquet. Sabi ni Cassie Pillow. Ayan. Cassie, meron ka ng Ito, One maganda yung regalo point. ni... Cassie. Sige, minsan nag-ano din ako. Nagpa-point. Sabi ni Dear Tanyan, cake. Wala tayong cake. Hindi na uso Ayan, yun. si Victor. Sabi niya, flower bouquet. F7. Nasaan ka na? Ayan. Ayan. Sabi ni Meron na tayong pillow. Ayan, sabi nila Samir, si Teo daw talaga yung nauna. Si Teo ba? Sige. Sabi ni ni Oh, sige, si Jex Teo. Marabat. Bakit wall? 7C Wolf. Sabi ni Christine Joy, F6 Teddy Bear. Meron ba? Teddy bear, meron bang? Meron! Sabi ni Jomai, Sabi ni G11 chocolate. Wait lang. Ano yung teddy bear ni Ni Christine? Dope. Hindi. Ayan, F6 teddy bear. Okay. Bear nga eh. Sabi Necklace. Ayan, Sabi ni Alex. necklace. Necklace. Nestle yung ice cream. Necklace. Okay. So, meron na tayong food Sabi ni bouquet, Teo, chocolate. paki-review po ang CCTV. Meron pang isa. Mag daw. Ay, hindi. Meron pang dalawa. Ano ba yun? Mag daw, mag. Hindi, may kasama yung mug. Pisan, walang wolf. Sabi ni Jana Gabica. Ayan, sabi ni Wait lang, tingnan ko kung sinong nauna. Ayan, ang nauna, meron na Miss Zen. Bracelet meron. Sabi ni Christine, bracelet.
1H1. Okay. And? Hindi, 1H. Sabi niya noong una. And then, para sa ating last. Meron Teo, pang ikaw isa. na nanalo, Wait lang, Teo. naguguluhan ako. Oh, Teo, ikaw na yung nanalo kanina. So, Sabi ni nanalo Dear sa Tan- hangman ay si Alex, si Mr. AJ, and ikaw, Si Teo. So, paki-PM lang po ng iyong number. Pillow daw meron. 11L. Meron na. Isa na lang. Necklace. Yung mug, may kasama yon. Mag ano yun? Magtagumpay. Diwang. Hindi siya mug set. Anong ginagawa sa mug pag gusto nyo ilagay yung mukha niya, ganon. Yung mukha nyong dalawa. Sticker. Hindi. Printing. Hindi. Mugshot. Mugshot. Guys, yun na. Binigyan ko kayo ng clue. Oh, ibang term daw ng customize. Magjowa. Ibang term ng customize. Ayan na. Ano yun? Paunahan na lang kayo. Sagot. Magpagawa. Oh, di ba? Ayan, si Adser. Sabi niya, personalized mug. D4. 1, 2, 3, 4, 5. So, ayan. Sabi ni Kat, sana all nanalo. So, ayan guys. Wait lang. Mizen, ano tong 13, 10, 8? Mizen, ano to? Okay. Ayan, nalolo kay Charmaine Abulensya. So, guys, kumpleto na po ang ating Valentine's Day. gift. So, ayan, ito yung may mga points. Oh, pakita mo yan. Ayan, Pakita mo. ito Ito, Michelle. Pakita. Papakita ni ano. Ayan. Para sa ating mga points, si Dear Tanyan, 3 points. Samir, 3 points. Kezi, 1 point. Victor, 4 points. Christine, 5 points. Alex, 2 points. And Answer, 5 points. So, nagtayo Yes. sila ni Christine, pero ang nakakuha ng ating Pinakamahabang sagot. sagot ay si Sir. So, yan po. Ang pinakamahaba nating sagot ay yung personalized mug. Oh, guys, game. So, ayan I-next na guys natin ha. yung movie. Answer, please PM us your number. Congratulations. Ayan. Yan, game. Ang ating next game ay ano? Ayan, labas na natin ang ating third game. Yun na. Ayan. Ang ating movie series. So, para sa ating mga viewers, paano to laruin, Ruby? Hulaan nyo lang po kung ano ang title ng movie na ilalabas namin. Yes, yung mga clip na ilalabas namin, screenshots. Yan, hulaan nyo lang kung ano ang movie siya. Ayan na, ang ating genre today ay ano? Ang genre natin today ay romance. Romance. Yes. Ay, grabe, ang dali naman ito. Ano yan? Ang bilis daw, sabi ni Alex, sabi ni Samir, Tell a me star something, is girl. born. Dami. Are you happy in this modern world? Oh, Do you dali, di need ba? more? The Climb, sabi ni Jessica, sumagot din si AJ Guache and Victor ng A Star is Born. So, ilabas na natin ang ating tamang sagot. Yun ay boy. A Star is Born. Ang galing mo daw kumanta, sabi ni Samir. So, ayan, congratulations, Samir. Hindi. Ikaw ang aming first winner. Yeah. Grabe, ang bilis sumagot. Yan. So, ayan guys, may chance pa kayong manalo dahil para sa ating second genre, ito ay... Ang genre natin ay Romance ulit. Sabi ni Samir, ang lungkot ng ending ng A Star is Born. Yeah, Bakit that's hindi siya my- sumikat that's or my di sila favorite. nagkatuluyan? Hindi ko pa Nagpamatay napanood siya. yan. Ay, ganon. Bakit? Sino?
Wala. Okay lang. Hindi ko alam. Hindi naman ako galit sa mga spoiler. Ayan, sabi ni Eugene, The Guitar Love. So, ayan guys, romance ulit, no? Ay, hindi, drama. Drama ang ating... nag-suicide pala. Yes. Ayan na, drama ang ating second set. Second movie. Wala, nasabi ko na eh. Nasabi ko na nga eh, nagpakamatay siya. So, ayan guys, mag-input lang kayo ng inyong masagot. Spotlight, sabi ni Samir. 1917. Hop! Ano yun? Hop! Yan! Ah! Dapat, kunyari makagawa kayo ng krimen, dapat ganyan yung gagawin nyo. Oo, para hindi kayo mahuli. Yan! The Irishman, Jungle, Little Woman, hindi. Ano ang gagawin nyo? Spotlight, hindi. Copy. Hindi. Mauhuli ka Kapag niyan. ginawa kayong crime, ano ang kailangan nyong gawin para? Kapag ginawa kayong crime? Hindi pag gumawa kayo ng Basta crime. pag ginawa kayong crime. Pag gumawa kayo ng crime, ito ang kailangan nyong gawin. Dapat walang Para hindi tulugan. kayo mahuli. Hindi siya escape. A Hidden Life, hindi rin siya Last Christmas. I gave you my heart. For the very next day, hindi siya A Hidden Life. 3 words din siya. Ito yung ginagawa ng mga bata kapag, alam mo yung mga puzzle sa Jollibee? Yung tinitrace nila. Ganon. Tapos iniiwan, no? Hindi siya The Alibi. Oo, Tinitrace. tapos iniwan lang nila Tapos sa iniiwan lang Jollibee. nila, no? Para hindi makita yung gawa nila. Hindi siya hide and seek. Anong ginagawa pag nakasaksak ka tapos nilinis mo yung fingerprint mo? Oo. Para hindi ka nga mahuli, hindi siya alibi. Dapat wala makikita ang fingerprint. Oo. Hindi siya connected. Tsaka mga dugo-dugo. Oo. Kailangan malinis, Kailangan diba? malinis, di ba? Oo. Oh, Kasi kapag hindi mo nilinis tama na yung yan. crime, Ayaw, wala na. Hindi na nila. pag hindi mo nilinis yung crime na Kahit ginawa mo, magtago ka pa, mahuli ka. malalaman ka kung sino. Oo. Okay. 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, oh, clean down. 3. Hindi siya clean as you go. Clean as you go. Parang 3, ganun na nga. 2, Wow, ayan, umabot si Pau Estrella. Grabe. kinapslock niya po. Oo, so ilabas na natin ang ating tamang Sagot! sagot. Ito ay Leave No Trace. Trace. Ayan na. So, congratulations, Pau Estrella. Ikaw ang aming second winner. Kaya po, para sa ating mga winners Okay. today, please PM us Next your movie na, next movie. numbers. I-flash mo na yan. Kitang-kita naman yung iso. Ayan, ilabas na Walang Diyo. natin. Sagot na agad yan. Wala pa. Zenmaster. Ayan na, para sa Ayan. ating third genre, ito ay ano yan? Nakikita niyo naman yung si Wreck-It Ralph doon na naghahagis ng mga aeroplano. Oo. Si Wreck-It Ralph yan. Si Kong Hindi King. ko siya makita. Ayan o, di ba? Kong King. Anong genre? Action. Action! King Sabi Kong? ni Samir, King Kong. King Kong ba? Hindi. Ayan o, naka-ano siya? Naka-VR. Oh my God! Naka-VR siya. Hindi, Tapos laro yan, walang mga laro. sasakyan, o. Hindi siya King Kong. Kong King. Ready Player One? Ano? Hindi, mali spelling nyo. Hindi, may nauna pa. Ready Player PNE. Parokya ni Edgar. Si Alex daw ang nauna. So, ayan, ilabas Oo, na ano, natin si ang Alex ating nga. tamang sagot. Ah, Yes, ang ating tamang sagot ay... Ready.
Ready? Player. Player 1. Yun yung nagbe-VR siya, tas parang Okay. reality ba yun? Ilabas na So natin yan, ang mga congratulations sa ating winner. mga winners. Kaya naman ito kayo. Sa taas, oo. Sa taas pa. So yan guys, congratulations sa ating mga winners and paki-PM lang po ng inyong mga numbers. Ayan, sabi ni Alex, maganda daw tong movie na to. Yes. So Okay. ayan, ang ating mga winners ay si Samir Manzanilla, Pau Estrella, and si Alex Gaviola. Okay, ready Ayan. na ba kayo? Please PM us your numbers. Game, third game na. Let's Oo. go. Ready na ba kayo para sa ating Art Attack? Guys, please comment ready kung kayo po ay ready na. Yes. And syempre mag-heart react kayo Towards and mo, like towards. bago natin simulan. And syempre guys, dito kailangan nyo lang hulaan yung kanta na dinodrawing namin. And syempre kung alam nyo na yung kanta, lagyan nyo na ng first line. Ayan, wait lang. Nagre-ready lang po sa aming screen. Wait lang ha. Syempre mag-comment rin kayo guys ng ready kung kayo ba ay ready na. 3 2 Wait lang. So ayan. Okay na? Simulan na natin. Ay wait, ayan. Okay, intro. 1. Ayan guys, hulaan nyo lang yung kanta. Naku, green yung tinta. So ayan. Ewan ko. So ayan guys, ang akin ay English to lahat English. Meron akong one word. Ayan, napakadali. One word. Rupi, sabihin mo kung ilan yung sayo. One word to. Yan, parehas kami one word. Halo daw? Yes. Ayan, ang nauna sa Halo ay si Samir Manzanilla. Tapos sa lyrics si Samir din. Ito sa akin guys, one word. Ayan, nauna sa akin sa title ay si D'Artagnan, Rainbow. Anong lyrics ng Rainbow? Ayan, nasa lyrics ay si Mr. AJ Guache. Guys, first 3 points to Ayan, alo-alo kay DJ Ai, nanonood daw siya. Ayan, meron akong one word ulit. Saka 3 words. Please check mo yung yung naunang sagot sa'yo. Ayan, Ayan, one word lang yan. saka 3 words. Ayan, get well soon daw. DJ Ai from Jessica. Tingin ko akong matibay-tibay na Nauna po si si Samir. May sagot na siya. Tonight daw, hindi. Ayan, tonight yung akin. Sabi ni Adser. Okay, tonight. Ang lyrics ng tonight ay Ayan, si Alex Gaviola ang nauna sa title, I Remember the Times We Spent Together. Monster, hindi. So, ito, meron ako ulit. Meron akong 4 words. See you again, sabi ni Pau Estrella. Tama siya. Ayan, si AJ Guache nakakuha ng lyrics. Sino? AJ.
Ayan, 2 points na daw si Samir and 2 points na si AJ. 1 point si DR Tanyan. And Adser. So, ayan guys, meron akong 4 words. Ayan si Samir ulit. One less lonely girl. Okay. Si Samir. Yes. And si Alex Gaviola. Ay, wait lang. Wait lang. Iba ata yung kumanta ng one less char. Joke lang. Si Samir sa title. Tapos sa lyrics ay si Alex Gaviola. So guys, meron na tayong first winner. Ang first winner natin ay si Samir. Hindi siya crush. Spark, hindi rin po. Minsan sa lyrics sa akin si Alex. Bump, hindi rin. So, meron Hindi siya bump. akong Crush, hindi one rin. word ulit. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. So, hear me up down yan. Verse 6. Hit na, medyo booming. Ayan. One word. Meron. One word. Hit, hindi po siya hit. Collide daw. Yan, tama. Ayan, si Pau Estrella. 1 point. Anong first line ng Collide? Sa akin, one word. Hindi siya rain. Ayan, si Alex. Sabi niya, grenade. Minsan ilan ng point si Alex? Sinagot niya rin yung lyrics. Easy come, easy go. Title and lyrics. Ayan. So, second winner, Alex Gaviola. Guys, ano ang first line ng Collide? Peace and check mo. Ito, sabi ni Alex. Tama si Alex. Winner na siya. Guys, copyin nyo na yung sagot ni Alex. Copyin nyo na yung Si sagot. AJ, nakasagot. Hindi, Hindi, okay na yung sa akin. Easy come, easy go. Meron ng yung Collide na lang ni Rupi. So, meron AJ! akong... Sagutin mo na. Ayan, si AJ. The dawn is breaking. Yan, ang bagal ng internet ko eh. Meron akong... Wait lang, ang hirap. Meron akong... Ano? One word ulit. Ay, kompleto na? Ayan! Kompleto na pala ang ating mga winners. Yes. Grabe, na-stress akong mag-check ng sagot habang nagdo-drawing. Ako na-stress ako. So, ayan guys, sabi ni DJ Ai, grabe ang gagaling nyo daw. Yes, Mr. AJ, naka 3 points ka na daw. And ito na guys ang ating mga winners. Ayan, si Samir Manzanilla, Alex Gaviola, and AJ Guache. Sila po ang ating mga winners sa Art Attack. Ano, any last Ayan. Any last So, moment? congratulations! sa inyong lahat? Almost Solars Collabers! Huwag niyong kakalimutan. Teka na, nakasata na. Huwag niyong kakalimutan, guys. Na mag-like, subscribe, and share ng aming Facebook. Subscribe the Almusal Club Yes, and sa Facebook and YouTube. panoorin niyo yung aming makukulit na. At huwag niyo rin kalimutan i-like ang Madrid, Philippines, syempre. Yes. And syempre, alam, nalilito. Nakakita ko ng liwanag. Continue pa rin kami sa hiring namin. Ba't kinakain ako ng Yun liwanag? nga lang, yung walk-in natin ang hindi pwede. Okay. Ayan, sabi ni Samir, nag-subscribe na ako sa YouTube ng Almusal. Ayan, thank you so much, Samir, Ayan. sa pag-subscribe. And syempre, ating mga Almusalers, mag-subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel. And also, ayan, nag-like na si Ayan. Cassie. Ayan. Ano ba, Syempre, hindi na i-like rin. nyo na rin guys ang aming
Facebook page, The Almusal Club. Yes. Ayan. Okay. Sabi ni Pao Di Bale, nanalo isa. Yes. So, Pao, para sa iyong prize, please PM us your number. Ayan, mag-message ka lang dito sa Madrid, Philippines. Ayan, sabi ni Jessica, Lats, bukas po ulit. Get well soon ulit, DJ Ai. God Ayan na. bless po. Okay, magpapaalam na ba tayo? Ayan, And syempre, 3, congratulations sa ating 2, mga winners! 1. Ayan. Kita-kits tayo ulit bukas, guys. Ikaw, Rupi, may announce ka ba? Wala akong i-announce. Ano? Wala pa. Malapit Hindi, na. may virus siya. Corny virus. Okay. And 3, 2, Ayan. 1. End na tayo. Ayan, so congratulations guys Congratulations sa sa ating mga winners. nanalo. And nakita-kita tayo Bukas. ulit bukas, Ed. Sana tumutok lang kayo palagi dito sa The Almusal Club and abangan nyo lang guys ang aming iba pang announcements. Syempre, meron kami mga giveaways na kasama and syempre, yung mga aming mga merch. Kaya guys, abangan nyo po yan and see you ulit tomorrow. Dito lang sa The Almusal Club!